Ayan, so walking tour ulit, tour tayo mga kaibigan, mga kababayan. Andito Legarda Street. Ayan. So ito ang LRT. Papunta na yan ng Santa Mesa. So lalakarin natin ito, titignan natin kung anong meron. Kasi nga, di ba, walking tour tayo ulit. Okay, so lakad-lakad. Ayan, mga jeep ito na papunta ng Pasig. Galing yan ng Quiapo. Santa Mesa, Menjola, Nagtahan. Ayan, so dito po ang way. At meron ding International Business College dito, ABE. Yan pa rin po ang LRT. So ito rin pala ang Arellano University dito sa Legarda. Arellano University po yan. Arellano University po. Lakad-lakad lang. May may pataas na dito sa park na to, papunta yan ng Santa Mesa. Then dumadaan yung mga jeep kanina at yung mga sasakyan. Hindi na tayo dadaan dyan, napakainit. So liliko tayo ngayon. Ayan, dito yung punta ng Santa Mesa. Cubao din. So dito galing yung mga yun, mga jeep na yan. Ayan. At andito din ang Santa Catalina College. May mga bus terminals dito sa kabila. Yan pa rin yung LRT. Nandito ang Santa Catalina College. Yola, Mabini Bridge. Muntikan na akong yan sa motor. Mabini Bridge. Yan. Ang nakakasakop na barangay dito ay Barangay 410, Zone 42.
Ito yung sa bali underpass kumbaga ng ano to, underpass ito kanina ng bridge na nakita natin, diba? Papunta ng Santa Mesa. Ngayon, liliko tayo dito. Titignan natin kung anong meron dito sa park na to. Walking tour ulit. Grabe merong ano to, kanal na to eh. Pero may naglilinis yata. So construction along Estero de Sampaloc Phase 3. Dito tayo liliko. Tignan natin kung anong meron. Yun yung kadugtong niya sa kabila. Ay, andito ang Raymond Lines. Papunta ng Quezon, ng Legazpi, Iriga, Karamihan, Kamsur meron din. Bicol Region. Itong mga to. Raymond Transportation. Yan. Diretso. Fanta. Okay. Part pa rin ito ng Sampaloc. Lardizabal Street. Lardizabal Street. Ayan. Dire-diretso lang tayo dito kasi titignan natin hanggang sa dulo kung anong meron dito. Kung diretso ka doon, ito Our Lady of Manawag Chapel. Meron ding Florida dito sa park na to. May mga room for rent dito sa banda rito. Property for sale. Yan. May mga magagandang mga ano to, paupahan sa park na to. Dito kanina galing yung Florida. Dito ang mga sasakyan nila. Pero hindi dito sumasakay ang mga pasahero.
Pero again, part pa rin ito ng Sampaloc. So, kaibigan, nandyan ulit yung ating walking tour. Salamat po muli sa inyo. Bye bye. Ilocano Mat TV. Don't forget to subscribe. Thank you.